Ano ba yan? Ano
Ako ang mali ko matulog na yung kaya kape. Balilon. Ganyan malaot. Pag nag-bali ko, tumawag na, ano nang oras, dahil nag-drink, dahil na nangangaw, dahil na natin, dahil kumakuto, maalis na ka na ng buwan, kape, natin sa kape. Eh, ngayon, magpapasok sa Bible. Ang kaulan mga alas 6 ng pagkakang panguto, dali yung andan, panguto, panguto, parang mga halaw. Yaw na naman siya sa cellphone, sa kwarto naman. Ang pagkaulan ni Mote, magkasintiri, o ano, makaon siya mga gali pa mga ibaga niya, dahil sa mga launa, ito nang galitan, makaon. Ay, ngali ka matulog ni, alin ka tama, o, kala ka sa, mamanaling kung ako, kung ako, ano, ni ako, talagang patin ko, yan, itutunan mo kaya, paano niyo, kabata ko, may ano na pagkaya, nagtatrabaho na ako, minsan, nagkamulan. Iyon, tinaray, pag may taong ng mga launa, o kaya alas 3, nag-aagal na ako, kaya minsan, hanggang may biyahe, gusto na rin, nakakatulog, wala naman mahal, hindi naman yung makatulog, paano mo rin siya na, kaya, o, kasi, tapos, nagbalik ko itong time na ito, kung binuli, kung dahil ka sa pagturon ngayon, na, nagmatang alas 15 na mabawang. Kaya kasi kami trabaho, sabi ko kung dapat bakit, paano ko na nagorok. Nagmata naman yung mga alas 8 ngayon, alas 10, araw kaan. Tapos, ngayon niya din nag-volleyball, block siya ba yun? Sige sa nang ilang dito, kasi hindi mo gutom ka, kung sila ng tubig. Hanggang na naging pasal, ikaw pang hindi na nagdagan magkao, malinda ang galing na gano'n. Tulog, hindi ng volleyball. Sabi ko mali, para ang pasal mo. Kung sa kanila, meron man masabi talaga na sa kulay, mas ano pa, parang may natin sa kulay. Oo, paano ka na ang pupunta na siya makinapon. Ano, ang maghapon na ni Cancer, linis na magkaupo, makapagpili ang vitamin. Hindi, kung sa ano. Pero kung sa kami, mas nakaw lang kami sa pagbayra. Oo, na mamaro ka. Ano ba kung parang mo tulad, kaya ako mag-ibay sa kasi, ikaw, wala kang parang. Kasi pag pinag-alala ko din kahoy, apat na kilo ng bata. May ano nga niya sa Lord of God, nang sa ako, mapakaon ba ka ako? Ay, dali lang ko. Ayun, sige na, pwede mo madali mo kami na yan. Kasi mama di ako kailangan magkaon. Ano ka na, kanya, pagkakita ka mo man. Sa sarap ko man, iyo. Abay nga lumado, ako man na siya. Kaya naman, yun, kung matatin ko man sa ako, kaya ako, sabi ko, huwag mo, kasi nang magkakabaga siya, kasi sa biyahe, di ba, just ito, ano, balik-balik, ano ko, sabi siya, sabi ko, kanina lang, ito mga trabahoan. Mga biyahe-biyahe pa siya. Pero ba, mamata, makulit mga mamata, mga alas 8, makarelot sila na mamahaw. Bakla umi alas 10, habol yung oras mga biyahe. Magamutuhan, dahil man makais na tayo makapamahaw. Salpak na sa office. Makaon na ito mga alas 10. Kasi man sa ano, parang ako niya ako magkapigyan, ayaw mo malibulog ano. Kasi kung saan ko yung bumulog internet ko. Kami ng internet ka naman? Oo, ano yung ako naman kasi ko. Dito ko sa bawat. Bakit na bakit eh? Hindi pwede lang po. Paano yung inaarot sa nakaan? Ay, parang kailangan ko. Magduman siya po. Ay, ka duman? Ijot? Oo, nagwanap na ako. Nag-dictate ka muna. Nagwanap. Meron. Kaon mo meron. Ay, mga kaon ang. Hilaw pati ito. Ito. Kaulo mo ang mga sinsirin. Dati magkinaulo na yung pati sa suma. Ay, naglaon pa sa suma. Ay, nani. Nani, nagkapatuhan. Mahangin ko ba kayo din nagkakarato? Balik ikaw. Kapag mo kasi ikaw yung papa niya. Wala, nagani ka lang ito. Kasi nag-dictate ito. Ano nga yung aking. Ano talaga ka ng mga. Yeah, bye-bye.
Xerox mo ulit. Ay, sa iyo mo na, daraya. Xerox mo ini dyan, ay, ini, diyan ako titigan daw. Sa inyo, hindi pa araw din sa ano. Kasi salang mo. Upang hindi pa araw ka. Sa baba. Hindi na, yun, ay, na. Yan. Hindi. Hindi. Nag-grade din na. Kasi yan mo. Yun na lang po yung bag dito na lang po. Para mamaya lang. Ay, pakarin na siya dyan.
Ini doang. Pagkabot man ka na ini pagkabot mo.